Hello guys! Welcome back to my channel. It's me again, Christina. At kung ikaw ay bago lamang dito sa channel ko, mag-subscribe ka na at i-click mo ang tiny bell para maging updated ka sa aking mga video. So ngayon guys, ay ang isi-share ko sa inyo ay kung paano ba kayo makakaakit ng madali ang pera. So guys, ito ay napakabisa nito. So guys, napakarami kong kakilala na gumagawa nito at sila naman ay nakaangat na ngayon. So guys, meron akong isang kakilala na talagang ginawa niya tong ritual na to at siya ay nakaakit ng malaking pera. So, napaka-effective nito. Kaya ito i-share ko sa inyo dahil natuwa ako sa kanya nung kwento niya to guys. I-share ko to sa inyo para inyong gawin at makaakit din kayo ng malaking pera katulad niya. So guys, pero bago kumpisahan umpisahan ang video na to, disclaimer muna do sa mga taong hindi naniniwala sa ganitong pampaswerte, i-skip mo na lang ang video na to at humanap ka ng video na gusto mo. So guys, ito i-share ko kasi i share niya ito sa akin na ginawa niya to kaya siya nakaakit ng malaking pera na hawak niya ngayon guys. So hindi ko po pwede i-share kung sino siya at baka daw po siya ay puntahan sa kanilang bahay at siya ay pagnakawan pa. So guys, ito ay napakabisa dahil subok na subok niya ito dahil simula ng ginawa niya to ay nakaakit siya ng ganong kalaking pera. Napakasimple lang ng kailangan natin gawin dito. So kailangan lang natin mag-focus doon sa ginagawa natin na ritual para talagang makaakit siya ng swerte. Dahil kung ito ay gagawin mo nang lumulutang-lutang ang iyong isipan, ang iyong utak ay kung saan-saan nakakarating, ay walang effective kapag ito'y iyong ginawa. So, kailangan lang natin dito ay papel. So, malaki o maliit ay pwede nyo gamitin dito dahil kung marami kayong kahilingan, kailangan ay malaki. Pero kung kakaunti lang ang inyong kahilingan, ay pwede na yung maliit. Guys, napakabisa nito para kayo ay makaakit din ng swerte. Tulad niya, So guys, gagawin ko ito dahil gusto ko rin makaakit ng ganong swerte. So guys, lahat ng pampaswerte ay aking sinusubukan para lubos-lubos at walang humpay ang swerteng dumarating sa amin. So lahat ng pampaswerte nyan, yan ay gagawin ko at isishare ko sa inyo para kayo, para tayo ay pare-parehas na swertehin. Kailangan lang natin dito ay magnet. So kailangan natin maliit na magnet lamang kailangan din natin dito ng dahon ng laurel. At kailangan din natin dito, syempre, ng asin. Ayan, kailangan natin yan. So guys, hindi nawawala ang asin dahil yan ay makapagtataboy ng kamalasan sa mga ginagawa nating pampaswerte para walang kumapit na malas dun sa ginagawa natin na pampaswerte. At kailangan din natin ng tubig na nakalagay sa baso. Sa clear na baso, guys. Kailangan ay clear na baso yung gagamitin nyo. Guys, ganito lang ang paggawa nito. Yung date kung kailan nyo ito ginawa, ay isusulat nyo dito. So, guys, halimbawa, Tuesday ngayon o kaya Friday. Tapos, yung date na yon ay isusulat nyo dito sa taas. Tapos, isusulat nyo naman dito sa baba yung buo nyong pangalan at kasama yung inyong birthday. So, guys, kailangan ay buong pangalan. So, hindi pwede kung ano lang yung tawag sa'yo, yung nickname mo, yung alias sa'yo, ay hindi pwede. Kailangan ay buong pangalan yung gagamitin nyo dito. So, isulat nyo dyan yung date, yung buong yung pangalan, at yung birthday nyo. At isulat mo dito yung money, wealth, health, and prosperity. So, isulat mo dyan guys, yung apat na yon at kapag nakasulat na yung apat na yon ay magwish ka. Guys, kapag magsusulat ka ng wish mo or mag -wi ka, ay walang sana. Kasi yan ay 50-50 na hindi matutupad or matutupad. So, mas lamang ang hindi natutupad kapag may sana. Kaya, mas maganda guys, kung gagawin nyo to, ay walang sana. At kailangan ay focus kayo don sa inyong ginagawa na pampaswerte o sa inyong ginagawa ng mga ritual para ito ay mabilis ang talab. Kapag naisulat mo na guys, dito lahat ng kailangan mo, halimbawa gusto mo ng bahay, lupa, sasakyan, maraming apartment, tapos ang anak mo sa pag-aaral, or magkaroon kayo ng malaking, malaking, maraming, maraming pera, ganun guys. So guys, isulat mo lahat dito ng inyong kahilingan. So wala namang bayad yan, kaya isulat mo na lahat at pasobrahan mo para naman sobra-sobra yung dumating sa iyo na swerte. So pagkatapos niyo isulat lahat ng kahilingan niyo diyan ay permahan nyo dito sa baba. Sulat yung pangalan niyo at permahan nyo. guys, kapag naisulat niyo na dito yung inyong mga kahilingan, ay lagyan mo siya ng dahon ng laurel at mag-wish kayo sa dahon ng laurel. Na sabihin nyo guys ay bigyang katuparan lahat ng inyong kahilingan na nakasulat dito sa papel na ito. So, bigyang katuparan lahat ng inyong kahilingan na nakasulat dito sa papel na ito. So, ganun guys. So, ilalagay nyo siya dyan sa gitna at ipapatong nyo yung magnet. So, ilagay nyo yung magnet dyan sa gitna at lagyan nyo siya ng konting asin para maitaboy niya yung kamalasan na mahatak nito. So, lagyan nyo siya sa gitna ng konting asin. Ayan. Ganyan guys. So, kapag nilagyan nyo na siya ng asin, ay itupin nyo siya ng papalapit sa inyo. So, itupin nyo siya ng papalapit sa inyo. So, laging ang pagtupi ay papasok sa inyo para yung swerte ay laging papasok sa inyo at hindi siya lalabas. So, laging papasok sa inyo. So, ganyan guys, ang pagtupi. At, baliktarin rin ganyan. Tapos, itupi mo ulit, papasok sa iyo. At, balikta rin mong ganyan. Itupi mo ulit, papasok sa iyo. So, guys, laging papasok sa iyo ang pagtupi. So, balikta rin mong ganyan at itupi mo papasok sa So guys, at itupi mo ulit sa gitna. So ganyan guys, kapag nakaganyan na siya ay hawakan niyo siyang mabuti, hawakan niyo mabuti ng ganyan at pag initin niyo sa inyong mga palad itong papel na ito. Lahat ito guys, ay pag initin niyo sa inyong palad, painitin niyo sa inyong palad at habang pinapainit niyo siya sa inyong palad, ay magwiwish kayo sa kanya lahat ng inyong kahilingan na bigyang katuparan ang inyong mga kahilingan so yan i-wish nyo guys dito lahat talaga ng gusto nyong ma-achieve ngayong 2020 o ngayong 2019 kasi guys matagal-tagal pa naman bago mag 2020 kaya i-wish nyo na din ngayong na humabol yung swerte sa inyo na swertehin kayo ngayong 2019 at pagpasok na 2020 ay tuloy-tuloy ang swerte sa inyo. So, pag initin nyo guys sa inyong palad, itong ating ginawang ritual. Pag initin nyo sa inyong palad. So, painitin nyo. Mainit na mainit guys. At mag -wish kayo, hilingin nyo lahat ng inyong mga gusto. So, gusto ko ng malaking bahay, maraming paupahan, gusto ko ng magagandang sasakyan, gusto ko ng maraming maraming pera, bigyan mo ko ng maraming maraming pera. So, guys, i-wish nyo lahat, gandang kinabukasan, magandang kalusugan, at makatapos ang mga anak ko sa pag-aaral. So, mga ganong wish, guys, yung i-wish nyo dito. Karamihan naman talaga, guys, ayan ang mga kahilingan. So, ayan, kapag mainit na siya sa inyong palad, ay ilalagay nyo na siya dito sa tubig. Bago nyo ito ilagay sa tubig, mag-wish muna kayo sa tubig. So, sabihin nyo na bigyang katuparan lahat ng inyong kahilingan na nakasulat dito sa papel na ito. So, sabay tubog guys. Ganyan. So, sabay lubog na ganyan. Guys, ito ay kailangan gawin nyo tuwing Tuesday o kaya ay Friday kailangan guys ay maganda ang sikat ng araw kapag ito'y inyong ginawa. Guys, kung kayo ay hindi na nasisikatan ng araw dahil winter na, ay pwede nyo itong gawin sa gabi. Kailangan ay full moon o kaya ay new moon. Kapag ito ay inyong ginawa. So kahit anong oras yan guys, basta full moon at new moon kapag ito'y inyong ginawa. Kung hindi na kayo nasisikatan ng araw, kung yun ay winter na. Pero kung tag-init pa dyan at hindi talaga ninyo pinasikatan sa araw, ay walang swerteng darating. So, kailangan ay papasikat ang araw kapag ito'y inyong ginawa. Guys, kailangan nakaharap kayo sa silangan kapag ito'y inyong ginawa. At, at pag natapos nyo naman ito, nagawen ito ay ilagay nyo sa ilalim ng inyong higaan. So, guys, kung may kama kayo, yung katre nyo, ito ay ilagay nyo sa ilalim. Pero kung kayo ay naglalatag lang sa sahig, ng kutsyon or kung ano, ito ay ilalagay nyo naman sa inyong altar. Wala kayong altar, ay pwede nyo na itong itabi sa isang tabi na hindi siya pansinin doon. So kapag nakalipas ang isang buwan, ay itatapon nyo ito sa matibay na puno. So kailangan guys ay hindi siya mauubusan na tubig. Kaya dagdagan nyo ng tubig, lagyan-lagyan nyo ng tubig. Kapag napapansin nyo na nababawasan na yung tubig, ay dagdagan nyo lagi ng tubig para hindi siya maubusan na tubig. At kapag nakaisang buwan na nga, ay pwede mo na itong itapon sa agos na tubig o kaya ay sa punong matibay. Guys, kailangan ang punong pagtatapunan mo nito ay matibay para yung puno na yon ay mayabong at buhay siya. Kasi guys, kung papatay na yung puno na pinagtapunan mo yan, mamamatay din yung swerte na yan. Mamamatay din yung mga pangarap mo na yan. So, mawawalang bisa yan, hindi yan matutupad. Pero kung ito ay itatapon mo sa umaagos na tubig, tuloy-tuloy lang ang swerteng darating sa iyo. O kaya ito ay itatapon mo sa puno na matibay, ay ito ay mayabong din na swerte ang dala sa iyo. Guys, laging yung tandaan na ang video na to ay gabay lamang. Ang tanging pagdadasal pa rin natin sa Diyos at paniniwala natin sa Kanya at sa ating sarili ang makakatulong sa atin sa mga problema o sa mga pampaswerteng hinihingi natin. So, laging yung tandaan na lahat ng pampaswerte ay kailangan samahan nyo ng sipag at syaga para makamit nyo ang talagang swerte. So, yun lang guys. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa video na to. Bye!